Boss, yung bahay doon na di ikot pala talaga doon. Eh, buti na lang kami yung gustong umupo doon sa atin. Tinanong ko sino titira doon sa pwesto niya. Siya ang nagsabi, sinabi daw doon. Siya kaya wala na problema. Babawi daw talaga ng bahay doon. Eh, hindi ko nga alam paano pumunta doon kasi. Oh, hindi ko nga alam pupunta. Naniligaw nga ako. Oh. Hindi ka pa pwede mag-absent? Mag-half day? Kasi gusto ng babae, kung papaupahan daw natin, magdadaw na daw ng 3K. Kasi sabi ni mama, dalawang ba daw hiniin. Alam nga si mama, magpipirmahan. Ang gusto ko nga kasi mangyari, magpirmahan doon. Na pagka pinaalis sila, hindi na sila magmamatigas na parang ganun. Ako sabi ko sa Timmy, parang kami na lang pupunta doon. Paupahan na lang. Sige. Ayaw mo din umabsent eh. Kahit kalahating araw eh. Mag-half day ka. Biyernes sana. Ay hindi. Ano bang hindi mabili dyan Sabado? Hindi pwede linggo. Sa linggo? Mag-update ka. Oo, pupunta ko na sa Timay. O, para pag kami na lang pupunta doon. O, sige. O. Sige. 1.5 lang daw yun Sige na, be. Sige po. Saan ko na nga sa yun. Ito na nga ako kabila. Mamaya na nga magbigas. Pangit ba pag ito lang sa ko? Yung ko mag-smoke din. Nabis na ako. Anyone! Bata Hello! Pag may merenda, pag alam na pag napachismis ang agam, andyan ang merenda ng bata Saan nandun si May? Maya? Ang gora nung palpak ka talaga kahit kailan Ako? Bakit? Ano ka kung kami ng ganit? Ha? Bakit? Bakit ako palpak? Yung sabi mo sa akin, light lang mag-black. Yung eyeliner. Sabi mo, huwag na black na ngayon. Alam mo, tingnan mo, hindi yung makakalab. Malamang, brown yan. Malamang, parang